Magandang araw po mga kabansa. Kayo po ay nasa Iparas kay Paras. Ito inyong lingkod, Paglinawan, na bumabati sa inyo at Secretary, bumati ka na rin. Magandang hapon po muli, mga kababayan. Ang ating mga kawawang mga kababayan na hindi pa rin nakaahon sa hirap ng buhay dahil sa kabulastugan nitong bagong administrasyon na hindi na bago, 3 taon na. Wala pa nangyayari. Still now showing, ha? Oo. Siyang nagpalit ng Secretary of Agriculture, walang nangyari. Yung kapalit din ngayon, wala pa rin nangyayari. Lahat ng mga aspect ng kabuhayan ng ating mga kababayan ay walang nangyayari. Ang taas ng langis, ang taas ng kuryente. Panay pinsala, baha na pinagsinungalingan dahil mayroon na daw maraming 5,500 flood control na natapos, pero wala naman palang nakita. Tapos nung inimbestigahan, it turns out na it's all a false claim. Ang dami pa niyang update pa pala. ang dami pang mga false claim. At lalo na habang naghihirap ang ating mga kababayan, lalo pang tinatakot sa parating na gera dahil doon din sa foreign policy, inaaway yung China. Imbis na maggagawa ng magandang usapan, magandang diplomatic relation, yung mga opisyal nitong gobyerno na ito ay mga warmonger. Gustong gera. Tapos nung sinabi ni Marcos, they have reached a point na inaano tayo. Dinideliberate assault on us. This is tantamount to a war, an aggression or a state of war. So, hinikayat natin. Sige, may naputol na kamay, may mga nasugatan. If this is really what you think, Marcos, a serious intrusion, a serious action of China on the Philippines, let's fight them. Igirahin na natin. Wala naman. Ano bang tawag niyan? Yung buntot ay bumahag naman. Tapos ngayon, he is now saying that we should be in a state of de-escalation. He ordered a de-escalation in the South China Sea. Ito, pakita natin. The Philippine President, after ginurgol tayo ng China, pinutulan tayo ng kamay yung sundalo, pinahiya tayo, pinagkukuha yung baril natin, sinasabi ngayon, we should be instead in a state of de-escalation. Ito, kinggan natin ito. Philippine President Ferdinand Marcos Jr. has ordered his armed forces to defuse tension in the South China Sea, his military chief said on Thursday, after a flare-up with China over mission to resupply Filipino troops on a contested shoal. Marcos' instructions came after Manila and Beijing agreed to the need to restore trust and confidence to better manage maritime dispute during a round of talks which Manila hosted on Tuesday. But that did not stop the Philippine military from calling for China to return the firearms that its Coast Guard seized from Filipino Navy personnel and pay around 1 million in compensation for damaging vessel involved in the last month resupply mission. And okay, mga kababayan, ito ka nga, Yan ang direksyon. nakipag-usap ka na mag-usapan, tapos bigla mong singilin na kaagad. Imbis na mag-ayusan muna, magka-yarian muna, magkaibigan na muna uli, mabago yung ito na, sisingilin mo na kaagad ng 1 million.
sisingilin mo na kaagad na imbis na medyo palambutin mo na at i-test mo na kung okay na ba. Tactless Oo. talaga ito. Napaka-kumag talaga nitong mga minions ni Marcos eh. Ha? Urong sulong. Umukay na si Marcos na mag-de-escalate, magkaayusan, ang DFA na ang hahalap at ang Chinese naman na diplomatic office nila, tapos biglang sisingitan ng At lalo pa ngayon na ang mindset ni Marcos ay medyo magkaroon na ng mahinahon. Ito na naman, pumasok na naman itong gunggong na opisyal. Itong DND secretary. Oo. Na sinusulsulan na naman ang Amerikano. Tingnan mo, ginagawa nito si Chidoro. Tumatawa, natutuwa. Anong kinatuwa nito? Pagbasahin natin yung kinatuwa nitong tao na ito, na warmonger. Ito. Subukan natin. US could escort Philippine resupply mission in South China Sea, Admiral says. US ship could escort Philippine vessels on resupply mission in the South China Sea, a top admiral said on Tuesday, describing what he called an entirely reasonable option that required consultation between the treaty allies. The remarks, which are likely to annoy China, were made by Samuel Paparo, commander of the U.S. Indo-Pacific Command after series of maritime and air confrontation between the Philippines and China in the South China Sea in the past week. Beijing has pressed its claims to the disputed conduit for more than 3 trillion of annual shipborne commerce, which Manila has kept up supply mission, particularly those to a beach naval ship on the hotly contested second Thomas Shoal. Ito na. Nakipagkita na naman ito si Teodoro dahil sa mga conduit with US officials, at sinusulsula naman ng US na imbis na de-escalation ang sinasabi ni McCoy para ma-ease up yung tension ng mga Pilipino at cancel daw yung natin ng gera. Ito naman, Gibo, sinusulsulan na naman ang Amerikano na iskultan nyo na lang kami para hindi kami isprehan ng tubig. Napagas sila ulo nitong taon na to, di ba? How can you stop the escalation when your D&D secretary and your chief of staff of the armed forces are encouraging the Americans to come in and participate in what is exactly a Philippine and China protocol relationship or arrangement. Ipapadagdag mo na, ano ba to si Gibo? Hindi ko maintindihan once upon a time, matino ang pag-isip nito siguro nasira ito nung hindi na siya kinaano ni Danding hindi na siya inaalagaan ng kanyang magaling na tito. Napabayaan ang pag-iisip nito. Ang background kasi nga, Secretary, merong 2 billion or 100 billion pesos na appropriation ng America Competes Act na pinamumudmod sa mga diplomat, sa mga military, sa mga media, sa mga congressman, senator, para makapagpropaganda sila
na miskin na tagilid ang sitwasyon nila rito, ay babalik ta rin nila sa propaganda. Pero it's too late in the day. Precisely. Kasi dapat firstly, ganun ba kadesperado tayo sa pera? ha? Ganun ba kaulupong ang ating mga opisyal? Because it's too late in the day, because 3 months from now there will be a US election. And most likely, the Biden administration will be kicked out because in the last survey na it seems that the former President Trump of the Republican Party is way ahead in terms of votes, not popular, but in terms of electoral college. Electoral college vote. Kasi yung battleground state like Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, especially Pennsylvania, mukhang makokontrol ni Trump. And sinasabi ng mga pundits is that if Kamala Harris, yung kanilang sinisingit na Democrat candidate, if she will not be able to get Pennsylvania, definitely si Trump nang panalalo. And marami ng pronouncement si Trump that as far as China and America is concerned, they will resolve their problems. So, kung na-resolve na ang problema ng Amerika at China, paano tayo? Mayroon pa ba tayong pag-uusapan na mutual defense treaty? When Trump has already made a pronouncement na walang gera na sa mundo. He will resolve on the first day the war between Ukraine and Russia. Hours, sabi niya. He will also try to resolve the problem between the Hamas, the Hezbollah, and the Israel. Kasi negosyante si Trump kailangan ng peace bago magkaroon ng economic stability. At saka Trump can always secure such commitment. Kasi, magaling siya sa mga sanction Pero alam mo, Secretary, kaibigan kasi ni Trump si Duterte. Yes, Kaya marami nagmamadali rito na kumuha ng makukuha. Well, that's neither here nor there. Because that's in the international stage this is a foreign policy ng Amerika, which is absent yung at saka sino bang nagpapatakbo ngayon ng foreign policy ng Amerika? Si Biden nagbi-beach na lang, nagsiswimming na lang sa beach. In fact, that is a big question now being raised by the members of Congress. Who is running the show? When Biden is not even present, is it being run by a deep state or by certain people that controls America in spite of the presence of the president and the vice president of the United States? So itong mga pakulo itong Admiral Paparo na ito, pero ano lang ito? Proforma. Tapos humahanga si Gibo, humahanga si Browner na, i-escortan tayo. Sinasabi na ni Marcos na walang tensyon, i-de-escalate. Kasi naputulan na tayo, wala tayong ginagawa. Naimbarguhan na tayo ng armas, wala tayong ginagawa. Might as well become friends. But, itong mga bayarin, siguro, baka bayad to ng mga itong mga opisyal na ito, has continued to pamper, to titillate, to whatever, no? Pag sisip-sip sa mga na makikialam pa rin, mga kababayan. Kaya ginugulo nila ang ating bansa by continuing to exercise fear na magkakagera pa rin ang ating bansa once and for all. So, yun ang
Yun ang titingnan ng ating mga kababayan kung gaano ba ka madlang o ano bang tawag nito? Yung hindi nag-iisip. Itong mga taong ito. Walang tamang pag-iisip na. Wala sariling bait. Very callous in terms of their decision making. Sinasalungat nila si Marcos, si Marcos naman walang kaalam-alam, hindi niya alam na minamaniobra na pala ni Gibo at ni Bronner ang mga kano na papasok, at sabi mo nga mayroong 1 bilyon na pinapamudmod, baka nagkakaayusan na tungkol dyan. 2 bilyon. Paring kung pitch act, ha? So, it will be very inviting for these people. Lalo na, isa pa, gusto sigurong guluhin ni Gibo kasi hindi yata siya sinali. Mahilig itong tumakbo. Tumakbong presidente, kulelat. Tumakbong senador, kulelat. Ngayon, tatakbo na naman, nag-ambisyon na naman silang dalawa ni Benhor. Mayroon pang isa yata, pero mukhang hindi na tutuloy yung isa. Silang tatabong senador, wala naman sa hulog, wala naman wala sa hulma. Sa hulma. So siguro kung hindi siya sinama doon sa top of the line ng mga kandidato, sabi siguro ni Gibo, guluhin ko na lang nga ito. Papuntahin ko na yung Amerika para magkakagulo itong Pilipinas. Ganon ka katindi. Sir, hindi ka lamang ganyan dati. When we were good friends, we were thinking good. You were guided by your uncle para maging matino. Pero ngayon hindi ka na matino sa pag-iisip mo at pinapahamak mo pa ang ating bansa sa giyera. Ang nakakatakot dito, Secretary, ay mas resolute pa ang China ngayon to protect its sovereign territorial seas. Yeah. At dito sa... Okay, pakita natin to. Yeah, sige. You finish your... sabi nga ni Bubi Tiglao, no? Na wala na kay Marcos ang Sabina Shoal. Tingnan natin itong sinasabi ng China. In all this hula balus na ginagawa ni Gibo at ni Bronner, in pursuing pa rin the state of disarray in the South China Sea. Ito po yun ang sinasabi ng China. Ito, pakinggan natin. South China Sea tension flares up over fresh vessel collision. China says Philippines provoking it. China's Coast Guard said a Philippine vessel that had ignored its repeated warnings deliberately collided with a Chinese vessel in an unprofessional and dangerous manner in the disputed South China Sea, according to statements on Monday. A short video of the incident posted on China Coast Guard's social media showed the collision happens around 3:24 a.m. on Monday, 1924 GMT on Sunday, and labeled the Chinese vessel as a Coast Guard vessel. In one of the statements, China's Maritime Security said the same vessel then entered waters near Second Thomas Shoal after being prevented from entering the Sabina Shoal waters. Two Philippine Coast Guard vessels illegally intruded into waters adjacent to Sabina Shoal without permission in the early hours of Monday, according to the China Coast Guard spokesperson Gan Yu. Meron na hong protocol arrangement na nag-agreed between si Marcos at saka ang mga Chino. This is now under enforcement. Kaya wala na tayong narinig nitong Agosto na gulo between China and the Philippines. No?
Now, so smooth sailing na yan. Nagkakaintindihan na dyan. Okay. Kasi ang nakialam na ang DFA at Yes. saka ang foreign nagka- diplomatic offices ng China. Nagkaroon sila ng 9th bilateral consultative mechanism meeting Okay, dyan. Nag-agree na sila. So, Okay. so solve na ho ang Ayungin Shoal. Wala na tayong problema. Ang problema, gumigiri na naman ang Coast Guard at yung isang maliit na ship, no? Yung Teresa Magbanwa ay ipinark na doon sa Sabina Shoal. Saan ba yung Sabina Shoal? Bandang labas ng Ayungin, bandang itaas. Oo. Oh, so, doon naman sila ngayon nagsisimula at ang mayat maya pinupuntahan doon ng isang Coast Guard natin at nire-resupply yung Teresa Magbanwa. Hindi na umaalis doon yung Teresa Magbanwa. So they're building a new parang Oo. a new Station. Oo. Other than the shoal, itong Thomas Shoal, Kung saan nila nilagay yung BRP Sierra Madre, Oo. ngayon naman, they're almost doing a Teresa Magbanwa on Sabina Shoal. so ito hindi na ito dilapidated vessel kundi Oo. Ha? Commission Oo. vessel na talaga yan. no? commission vessel. Oo. This is owned by Coast Guard. Coast Guard. Coast Guard. paano yan? Coast Guard, civilian yan Oo. Ngayon, after months na pinaalis sila dyan, So siguro ay umalis. siguro na tututo na sila na since under the UNCLOS, hindi na pwedeng pakialaman ng UNCLOS if it's militarized. So ngayon they're putting a vessel that is not military, like a Coast Guard vessel. At yun na ngayon yung doon na sila, siguro nagbago na yung concept nila. Maybe eventually they will remove tapos papalitan na nila ng civilian vessel. Ng bulok. Ng bulok na vessel. So, Bulok pa anyway, yung nilagay nila doon. Hindi. Functioning yun. Yung Teresa Magbanwa. Kaya nga, dapat yung bulok na vessel dito sa shoal, anong pangalang shoal dito? Ayungin. Ayungin Shoal, aalisin na nila yan. Then they will now claim na ito na yung bagong hindi na Ayungin Shoal or sa Sabina Shoal na sila. Is that your suspicion? No, ang suspicion of China basically is they are promoting a second forward operating base. Pangalawa sa Sabina Shoal. Other than Ayungin Shoal. Ayungin Shoal. So, Okay. kung pinalis sila dyan, ayaw sila umalis, tinaboy sila. Tinaboy sila sa Sabina. Oo. Pati yung vessel. Lahat na. Inalis na sila roon. Lumaban ba? Hindi. Hindi, the next day, nagpadala naman sila ng boat doon ng Bifar. Doon sa Sabina. Oo, sa Sabina, tinaboy din. Oo. At sinabi na this time, ay... Nagkaayos sana, guguluhin na naman uli. Hindi, sa Ayungin nagkaayos. Oo nga, pero bakit mo pa Kaya nga, manggugulo ka pa sa ibang gumagawa sila when ng you bagong already gulo. have a peace correct. dapat steady lang sana. Bakit ka pa gagawa pa ng panibago na namang gulo? Para makuha ang Amerikano to join patrol at magsimula na naman ang poking ng dragon. Talagang tayo. Magpo-provoke tayo talaga. Talagang hindi talaga tayo Manap tayo ng sincere, gulo. honest in our resolve. Hindi talaga tayo talagang Ang nangyari, pambabastos na lang talaga parati ang mga liderato ng ating gobyerno. Wala talagang resolution to the extent that talagang mayroon sila talagang agenda na talaga. makipaggera talaga eventually. Kasi pag may gulo, may kita. Oo. Anyway, ang ginawa ng China, naglagay na sila ng 2-3 malalaking Coast Guard vessel dyan. Naglagay pa sila ng isang
People's Liberation Army Navy ship So hindi na na capable ng hypersonic missile launch. So wala nang magagawa sila doon. Hindi Wala na sila na. makakalapit ngayon sa Hindi Sabina. na. Pati ngayon, Pati militia, naglagay na rin pati sila ng ngayon militia. madadamay pa rin yung Ayungin Shoal kasi Yes. malapit lang 'yon. Oo. So mas mabilis pa ngayon ang pag takip ng China sa Ayungin Shoal. Oo. Huh? At ngayon, pagka itong mga pakulo ni Gibo at ni Bronner na ginagatungan yung Paparo, yung General Paparo ng Admiral Paparo. Admiral Paparo na maglagay ng escort, baka magkagera na naman yan. Kasi nandyan na yung China Liberation Army. Habang inaayos ng Department of Foreign Affairs sa sitwasyon. Ginugulo nitong dalawang Ginugulo, kengkoy sa Department of sa mga armed forces. Kailangan may gulo. Mga kababayan, do you follow this kind of things that these people appointed by Marcos are doing to our country, are doing to our neighbors, are doing to... Kaya nga po, kulela tayo Sinasabi number 1 daw tayo sa economy Tanungin mo sa ibang mga bansa, tanungin mo mga economist ng ating bansa, saan tayo pinupulot? Huwag mong tanungin si Larry Gadon. Dahil pag si Larry Gadon tinanong mo, number 1 ng Pilipinas. Kaibigan mo yan. Alam mo naman, hindi ko na lang pinapatulan yung friend ko. Kasi, let him enjoy his emolument. Nanggaling na kami dyan. Nagkaayusan na kami. Ayaw ko nang patulan. Let him speak. If he wants to be laughed at, if he wants to be ridiculed, then it's his own, Pinabayaan ko lang. Hindi ko na I will sila- not say anything to his whatever. Ganun lang yan. Oo. Kaya ngayon, Let him enjoy his newfound position. Happy naman siya dyan. Kaya ngayon, Secretary, hindi lang tayo nagsasabi na dito lang umalis si Marcos. Pati ang China ngayon, sinasabi, Marcos, alis dyan sa South China Sea. Yeah. Ayan. So, yun na ngayon ang tagline. Yun na ngayon ang Tagline ngayon, talagang... battle cry ng Pilipino. Ayan. Oo. Para sa kapayapaan. Para sa At kaayusan. kaayusan at kabutihan ng ating bansa. Okay? So, huwag kalimutan mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel at Ado Paglinawan. Magandang hapon po. Jing Paras, inyong kaibigan, dito po sa Iparas kay Paras. Subscribe po kayo sa aming programa. Marcos, alis dyan.